O game, sabihin nyo na lahat ng mga paninira. Naka-record lahat. O, ano daw height nyo? Sino daw yung bansot? Ibig sabihin nun. Ay, hindi ako aso. Uy, naka-record. Happy ka kami po. Bala ka na. Ang pabayaan. Unsubscribe. Ay, flexing ang pabayaan. Natutok sa camera. Joke lang outside. Talaga. Pagurin niyo si Einstein, tagal din nakita eh, parusa niyo yan. Pag matagal din papakita, papagurin. Outside.
Tangkad sagad eh. Sayang! Si Einstein, sayang! Talo ka muna, sabi ng arcade ka na. Walang yakalas. Nananakot eh. Sorry. Nakita ang ginawa ng Einstein. Guys, may naon lang palo. Pinagapang mo eh. Pinagapang niya. Ano naman? Oy! My day! My day na Einstein. Kuha-kuha sa camera ko. My day! Dadaming my dito ah. Sundan mo! Alam mo ba, pala mo ba sa camera eh? Kuha sa camera. Parang ganun yan. Wala tayo ba?
May day ka pre ha. May day, may Lagi day. na yun ha. Ingat mo yan. Sige, baka ganun yun ha. Minakan mo yan ha.